17 hours kayo maghintay sa wala mga gumbong ayan guys magandang tanghali sa ating lahat magandang hapon ayan Luzon, Visayas at Bindanao mga kapwa kong OFW kumusta na kayo dyan at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik dito lamang sa ating YouTube channel ayan maraming maraming salamat at dito nga pag-usapan natin itong mga kaganapan sa kongreso kung saan na uh, ay si ang ating Vice President Sara Duterte ay hindi naman sumipot uh, doon sa Kongreso sa uh, para i-defensa ang kanyang budget sa 2025. Kasi ito naman kasi itong mga kongresista, uh, kongresista. Nandoon na nga yung unang uh, pag-imbita nila. Tapos binabalahura pa nila. Ginugurgur pa nila. Pinapahirapan pa nila. Ngayon, sila na naman ang nagkakandarapa. pa at nagmukhang kawawa nandoon na naghihintay sa wala. Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong uh, duties and functions as the vice president, we can ask the vice president to step down. samantala itong si Vice President Sara Duterte ay kung saan-saan at nagtatrabaho lang patuloy ang kanyang pagtatrabaho, uh, pagse-serbisyo sa ating mga kababayan. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi uh, pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Siguro naka-license nila, hinahanap nila ako. Pati sabi na lang na dito ako sa inyo. <laughs> sabi ko sa mga mga, binigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin uh, sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang uh, tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of Awareness president At dito nga ay uh, habang pinag-uusapan itong budget ng 2025 ng ating Vice President Sara Duterte at uh, naging pusoy sila kasi hindi nila expect na hindi naman dadalong At ang sigaw ng Manila ay kung hindi na daw magtatrabaho o wala lang gana magtrabaho ang ating Vice President Sara Duterte ay bumaba na sa pwesto. Sino ba kayo na magmando o mag mag magutos sa amin Vice President Sara Duterte? 32 million ang bumoto sa ating Vice President Sara Duterte at iilan lang kayo diyan sa Kongreso. Tapos uutusan nyo si Vice President Sara Duterte na kung na hindi na nagtatrabaho o kung wala nang ganang magtatrabaho o wala nang ganang i-depend ang kaniyang budget sa 2025, o hindi na siya interesado mga gunggong. Diyan sa budget na ginugurgur nyo, na tinapyasan nyo, wala nang hindi na interesado ang ating Vice President Sara Duterte. Mayroon siyang palabra de amor na kapag sinabi niya o may isang salita ang ating Vice President Sara Duterte na kapag sabi niya na ayaw-ayaw niya, hindi niya niya ipinipilit. At huwag niya na at hindi na niya ipipilit sa inyo kung ibibigay niyo man o hindi. Kasi malino naman sa kanya kung ano yung mga ginagawa niyo. Hindi niyo mabilog o hindi ito luluhod na akala nyo kaya nyong takutin na mawala ng budget sa 2025 ang OVP hindi nagkakamali kayo kasi hindi talaga yan matitinag kasi meron siyang prinsipyo may paninindigan ang aming Vice President Sara Duterte kaya tuloy ayan nag-iiyakan kayo dyan sa kongreso hati-hatiin nyo yan yung 700 million bayan yan? Paghati-hatian na mga buaya kayo, mga inayupa kayo. Hindi na kayo nahihiya sa sarili nyo. Ang liit na nga ng budget tapos tatapyasan nyo pa. Anong gusto nyo magmamakaawa ang Vice President? Kayo lang ang gumagawa ng ganito. Itong administrasyon na ito na bulok, puro kurakot lang ang meron dito sa administrasyong ito hindi na kayo nahiya sa taong bayan. Talagang harap-harapan ang pagnanakaw nyo sa kaban ng bayan. Kaya ngayon, nagmamatigas itong ating Vice President Sara Duterte dahil alam din naman talaga niya na nagsasayang lang siya ng oras kung dadalo pa. E wala ng kabuluhan. Baka sasabihin nyo naman na nagmamakaawa ang Vice President Sara Duterte kaya sumipot o kung ano-ano na lang ang ipapalabas nyo. Ngayon gusto nyo ma-impeach, gusto nyo tanggalin ang Vice President Sara Duterte, nagkakamali kayo kasi ang taong bayan ang magiging kalaban nyo. Kung yun ay gagawin nyo, kaya huwag nyo sindakin si Vice President Sara Duterte kasi hindi kayo uurungan yan. Tulad nga ng sinabi ng kaniyang ama, Naku po, magingat kayo sa babaeng ito kasi walang uurungan sa laban. 17 hours kayo maghintay sa wala mga gunggong kasi dapat nyo na lang yan paghati-hatiin. Huwag na kayo mahiya, ibulsan nyo na ng todo. Ayan, yung budget na yan, para na lang sa inyo yan iabuloy na lang ng Vice President Sara Duterte ang budget ng 2025 sa mga buwaya na katulad nyo. Hindi na kayo nahiya sa pamilya nyo. Kanya-kanyang kurakot ang administrasyong ito at talagang ginagamit nila ang kapangyarihan dahil sila ang nagahari sa ngayon. At sana sa darating na eleksyon, tayo ay maninindigan na matanggal ang lahat ng sumusuporta sa administrasyon na ito. Walang ginagawa kundi mangurakot ng mangurakot o ubusin ang pera ng bayan o ang kaban ng bayan. Ano bang merong kay Inday Sara na gusto niyong gurgurin o gusto niyong pahirapan o gusto niyong siraan sa taong bayan kasi damo na gagawin niyo yan mas lalong minahal ng taong bayan ang Vice President Sara Duterte. Kaya humanda kayo sa darating na eleksyon kasi tatalan nyo pa ng pera ang taong bayan. Alam na namin kung sino ang ibuboto namin. Kaya good luck, nakakaano lang, nakakawala ng ganang pakinggan ang Kongreso, lalong-lalo na ang administrasyon ito na maraming nabudol, maraming naluko itong administrasyon ito. At isa na ito sa mga OFW na katulad namin, na napabudol dahil naniniwala kami na itatayo at gaganda ang ating bansa. Pero mas lalong nagiging worse ang Pilipinas. Bumalik na naman tayo muli sa walang kakwinta-kwintang administrasyon. Kapalagay nyo ba guys, itong ginagawa nila ngayon na ipinipilit pa nila kay Vice President Sara na harapin at ilaban ang meron siya ano ilalaban ni Inday Sara. Eh kung 700 million lang para saan pa na ilalaban ni Vice President Sara Duterte ang kanyang budget sa 2025. Tapos pagdating doon, iba na naman ang magiging topic na gagawin nyo. Ganyan kayo ka traitor sa Vice President Sara Duterte kasi hindi niyo talaga kakayanin kasi mananaig at maraming lalaban sa laban ni Vice President Sarah Duterte. Kaya good luck sa inyo at maraming maraming salamat guys sa inyong panunood. Ayan at magkita kita pa rin tayo sa susunod ng mga video ating babantayan ito. ating isi-share sa iba para malaman nila ang mga nila na pinagagawa sa ating bansa at ang administration ito na napakabulok Ayan, sayang lang yung aming pagod at hirap na ilaban ka Mr o pangulong Bongbong Marcos. Good luck and God bless. Bye-bye.